Bagsak na pa mga kabalen. Bagsak na pa. Bagsak na pa. Yan, let's go Pampanga. Yan. Pampanga, let's go. Let's go Pasay. Let's go Pampanga. Bagsak na pa. Idol John Valoria is in the house, yo. Tayo. Alaman eh. Bagsak na pa. Bagsak na pa. Yeah. Oh, dali. Bagsak na pa. Pala na mo. Bagsak na pa. Yun o, mga lagoy na rin taga Pampanga talaga. Opo. PG. 15-0. Bagsak Mepa, mga kabalen, 15 game na ng ating team Pampanga Giant Lanterns AMG3 Construction. Yes mga kabalen, bago ang bakbakang Nueva Ecija versus Pampanga sa July 1 sa Brent Sigyao, eto muna tayo mga idol versus Pasay Voyagers. Mga kabalen, hindi po basta-basta ang kalaban nating Pasay mga idol kasi andito si Marlon Gomez at syempre physical maglaro ito. Hindi lang si Marlon mga idol, nandito pa yung mga extra rice nila, sila Chan at Hilario mga idol. Isama mo pa si Idol AJ Coronel, nakabalan din natin. Well mga kabalan, ang dami talagang nangyari sa laro na ito mga idol, pero syempre sounds of the game lang ito at ipapakita ko lang yung iilang clips highlights natin. Yes mga kabalan, syempre nakita nyo naman yung nangyari kay Encho Serrano sa laban na ito mga idol. Yes mga kabalan, alam kong marami sa inyo ang kinabahan, isa din ako doon mga idol. Syempre kailangan natin si Encho sa mga parating panglaban, lalong-lalo na sa Sabado versus Nueva Ecija Rice Vanguards. Tignan nyo naman kasi mga idol, yung pagsabay kay Idol Encho, tinapik na sa balikat, hinila pa sa tagiliran. Grabe naman idol, nasa ng city dyan? Bagsak Mepa, bigsak niya po talaga mga kabalan. Well mga kabalan, off cam talagang tumayo lahat kami kasi sobrang nagalit din kami sa nangyari. Pero sabi ni Coach Governor Dennis Delta Pineda, chill lang kayo at umupo lang kayo dyan. Importante walang masamang nangyari kay Encho. Tama nga naman si Gob mga idol, tumayo lang si Encho at pinagpaglang ng konti at tumawa. All goods na naman mga kabalen. 15-0 na ba ang team ng Pampanga Giant Lanterns? Still undefeated pa rin ba mga idol? Patapos na, ito na, pamagsak na rin. Ito na, 15-0 na mga kabalen. 15-0 na. Happy Fiesta, Apalit. 15-0. Bagsak na pa, Happy Fiesta, Apalit, Apong Hero. Let's go. 59 for the Pasay Voyagers. 15-0. For the victory of the Pampanga Giant Lanterns. Yan, dangal pong salamat karang sinuporta. 15-0 pa rin ang Pampanga Giant Lanterns AMG3 Construction. Maraming salamat. Solid game yun. Grabe. 15-0 mga kabalin. Yun. Nice game. Nice game, bante. Nice game. Boss IG, let's go. 15-0. Bagsak na pa. Sobrang excited na mga kabalin si Boss AG sa laban versus Nueva Ecija mga idol. At hindi lang siya, tayong lahat. Alam ko yun, random ko kayo mga idol. Pero ang best player game sa laro na ito siyempre si Idol Encho Serrano versus Pasay ito mga kabalin ha. 15-0, still undefeated. Encho, bagsak Mepa. Siyempre, hindi ko kailangan maging mainit yung ulo. Kung ano yung gustong gawin nila, saktan nila kami. Basta kami maglalaro lang kami. Yun lang, binibigay lang namin yung best namin. Nakapokus kami kasi hindi lang naman yung game namin eh. Meron pa kaming game, lalo na yung next game namin, Nueva Ecija. So kailangan, di ba, walang mawala sa amin. Kaya yun, focus lang kami sa laro. Encho, yung laban nyo between Nueva Ecija, isang malaking bakbakan, nakaabang-abang. Mag-imbita ka na ng mga kaliga natin. Sa lahat ng Kapampangan dyan, sumusuporta sa amin, supportahan nyo kami sa July 1 sa game namin. Sama-sama tayo doon and yun, kukunin natin yung panalo. Congratulations Idol Encho Serrano. At alam nyo ba mga kabalin, sa laban versus Pasay, si Bante munti ka ng mag-triple-double mga kabalin. Almost 20 points, 20 rebounds mga kabalin ha. 8 assists, kulang lang siya ng dalawa mga idol. Talagang kompleto Ricardo na. Triple-double sana para sa ating possible season MVP na si Idol Justin Boy
Volti, Baltasar. Pero sabi nga ni Enzo, Batman and Robin tayo kaya I got your back bro, bagsak Mepa Kabalen. Welcome to our home, right in the heart of Central Luzon, where the spectacular giant lanterns are shining, shimmering, splendid. You